Automotive NTV. So mga bossing, sound check na po natin ang ating bisikleta, no, mga bossing, ano, kung anong tunog niya, kung nakalagay na po sa kanya ang sprocket o kaya ang cogs. Tara po. Ang kanyang tunog, mga bossing, medyo ewan ko kung malakas sa pandinig nyo o sa cellphone ko lang. Mahirap po kasi wala pa tayong GoPro, ano po mga bossing, ano, cellphone pa lang po yung gamit natin. So tatry po natin na i-record yung sounds nya. So ayan po. Bukan po natin ulit kasi may dumaan truck. Wait lang po. Ayan, ayan. Bukan po natin mabilis. So yung sound check po natin is done po, mga bossing. Ayan po, sunod na po yung request nyo, mga bossing. So sana gusto nyo po itong video natin. So, mga bossing, try natin bumili po ng prutas o kaya ng buko. At yung po muna ang ating panangalian. So sarap po yun, paborito ko po yun, prutas, gulay and buko juice. Para po lagi tayong malakas, mga bossing, di ba? Okay po, tara po. Chicken po muna natin itong fruit stand ni Kuya. Kaya kamusta? Ano po si tatay? Ay, wala sir. Wala pa, nasa Tikul pa. Ba't nagiba na po yung kubo nila dyan? Ha? Giniba na po yung bahay nila? Pinagiba na.
Bakit po? Hindi yata lilipat na kapila. Ah. Magkano na po buko kuya? Dati pa rin, nagbabago. Sige po. Dalawa rin po sa akin kuya, yung malaog lang po. Yan po mga bossing, pag napadaan po kayo rito, may mga gulay din po pala sila, yun po. Ayan. Ito po kayo bibili kay kuya. Ano na nga po pangalan nyo kuya? Buhok. Pa? Buhok. Buhok, ba't buhok kuya? Tawagin nila si Kabok eh. Ayan, dito lang po kayo bumili kay Kabuhok. Malapit lang po yan dito sa, or dito na po yan sa Tokwahan po. Ayan. Marami rin po silang gulay. Yun. Mapanood po tayo sa YouTube niyan kuya. Dito na sila ulit bibili lahat na. Dati nung na-post ko sa Facebook kuya, di ba? Oo, dami na ito. Nung pinost ko sa Facebook, ang dami agad, no? Oo. Ngayon sa YouTube naman. Oo. Ayan po, may mga gulay rin po sila rito. Ayan po. Ayan, dati prutas na. Ngayon, ang dami ng mga gulay. May buko, may prutas. Ayan. Hindi nga ako ng babae dito, wala naman eh. Mabili ako. Ano nang tinding babae? Babaeng manok. Babae manok naman eh. Ay tayo dyan, kuya. Ayan, dalawa lang po sa akin, kuya. Malahog. Opo. Hindi kita nang malawag. Yun. Ayan, mga bossing pag nagre-rides kayo rito, dito na po kayo bumili ng buko. Mura lang po sa kanila, at saka sariwa lang po. Galing po sa, ano yan, kuya? Sa Batangas. Ayan po yung buko nila, kuya. Bakit talaga ako bukas? Ay, ano? Inamin na ba dito? Ayan po, meron din po silang ano rito, mga guyabano, pinya, saging. Ayan po, may langka, may papaya, may watermelon, may melon. Ano ba talaga? Ayan, meron din pong mga mani, patatas at mga gulay. Ayan mga bossing, dito na po kayo bibili ha. Baka may gusto po kayong shoutouts kuya. Kuya Buhok. Shoutout sa Oo. Dito ka dito sa akin, mura-mura mga kapatid, mga organic ito. Yun. Mga organic talaga ito, hindi ito. Mga fresh na fresh. Ikaw kuya, baka may shoutout yung girlfriend nyo kuya. Sige na. Shoutouts kay GF. Sino? Ano pangalan? Sige na, dali. Mapapanood to. Mga siguro nasa 600 na yung subscriber natin eh. So yung mga viewers natin nasa 35,000 na. Shoutouts daw kung sino man yon. I love you daw po. Ayan. Ay kuya, kayo po kuya, shoutouts sa asawa nyo po, sa girlfriend, sa chicks. Wala pa. O yan po, binatang-binata si kuya. Pagka yung mga single dyan ha. Ayan. Kunin natin yung buko natin. Wala rin buko mo. Para lumakas yung ating legs. Kasi panay hangin pa eh. Maraming salamat. Pang ano yan ng kidney. Oo nga eh. Yan, paborito ko talaga. Paborito ko talaga to. Tsaka yung mga down-down na gulay. Mabukas bibili ako niyan eh. Sige mga bossing, thank you ha. Thank you po. Oo kuya. Thank you. Salamat salamat kuya. Thank you po. Opo. So mga bossing, ayan po ang unang bike vlog natin ngayong 2020. So maraming salamat po sa inyo mga bossing. So kung nagustuhan nyo po itong bike vlog natin ngayong araw, ngayong 2020, ay paki-like and subscribe na rin po. Kakaingal po pala, tsaka masakit sa puwet. First time lang po natin nagbababike ng ganito, mga ilang araw pa lang po eh. So hanggang dito na lang po muna mga bossing. Maraming salamat po sa mga subscribes nyo at sa mga likes. So ride safe po mga bossing kapadyak, and God bless us all po. Maraming salamat po. Bukan po natin mabilis.